Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Badang's Secret File. Si Badang naniloko ng kanyang partner. 5 years in a relationship ka kay Ryan tapos ipinagpalit lang siya sa katrabaho nito sa call center. Naturingan pa man ding TL or team leader tapos ganun yung ginagawa. Imbes na maging huwaran ng kabutihan, naging huwaran pa ng kalandian. Charot! With Harod. So pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Russell. Cheaters type of mentality. 1. Yung magbura ka ng ebidensya para hindi malaman na nagluloko ka sa partner mo para malinis ka sa harapan niya. Pangalawa, yung siya na ngayon nagloko, siya pa ang galit. Badang, idemanda mo yung dalawang yan for emotional abuse. Hindi pwedeng masaya sila sa mali nilang ginawa. Dapat maramdaman din nila ang galit ng taong niloko. Pwede ba yun? Pwede ka bang magsampa ng kaso na emotional abuse? Di ko rin sigurado pero sana po pwede talaga, no? Para naman makulong yung iba dyan ng abuso ng partner. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Jobert Vertuzado o Vertudazo. Ang tagal ko nang binabanggit yung apelido mo, hindi pa pala ako tumatama ngayon lang. Sabi nga nila, pwede tayong matuto sa mga pagkakamali natin. Kaya ako, ginagawa ko na yun ngayon, ha? Jobert Vertudazo. Minsan nga, napaka-unfair ng buhay. Pero yun nga ang hindi natin alam. Ang karma kung kailan maniningil. Ang maipapayo ko lang sa sender natin sa Badang, mas maganda kung magpahinga muna siya sa social media para makarelax, para makamove on. Shoutout po sa Bulacan Overdrive Grab drivers, lalo na kay paring Marlon Loyola, Rosenio Mundas at Marjun Estorgio. Salamat from Jobert Vertudazo. Tama na ako dun, ha? Pahinga-pahinga muna daw, Badang. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Bruno. Hiwalayan mo na talaga ng tuluyan ang lalaking yan. Ibig sabihin, humiwalay na dapat ang puso't isipan mo sa taong yun. Huwag mo na siyang masyadong intindihin. At intindihin na lamang ang sarili mo kung paano mo ito palalaguin. Dahil kapag ifinokus mong iyong enerhiya sa mga taong nakapanakit sa iyo, hinding-hindi ka magiging masaya. Wish ko ay makita mo na si Mr. Right. Good evening and shoutout po kay Roy Pichay of Bangged, Abra. Maraming salamat, DJ Rakitera. Ito naman sabi ni Joan Dizon Kalimlim. Maya pabengi kayo, DJ Rocky, para kay Badang lakasan mo ang loob mo. Magdasal ka lang palagi at sana magkaroon ka ng support system na handa kang alalayan hanggang maging okay ka na totally. Hayaan mo na yung dalawang makakati na sina Ryan at Ella. Magkatihan na lang silang dalawa at magkamutan. Charot with Harot. Salamat DJ Rocky, kahit gabi na, still malago and fresh ka pa rin. Shoutout po sa buong team Rocketeers. Thank you, Joanne Kalimlim. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Charles. Ang daling sabihin, nahayaan mo sila, dyan sila masaya habang ikaw nagdurusa, payag ka nun. Relapse malala ka dyan, sender. Break na kayo, kaso in-expect mo pa. Hay, nagloko 'di ba? Break na kayo dapat. Paano ka uusad kung magdurusa ka pa dahil sa kanila? Hindi madaling mag-move on pero hindi imposible. Gumawa ka ng paraan para makamove on sa ex mong niloko ka na hindi na kontento.
Ayoko magsabi ng masasamang words, pero do I give what about his cheating issue? Dahil na-tempt siya sa kaopisina niya, tsaka sender, wag mo nang intindihin ang ex mo. Minsan nga ginagawa ng mundo yung ex nila, kaya hirap silang makamove on. Lugi ka ron. Yun lamang sender, gumawa ka ng paraan para makamove on, para makausad ka kahit papano. Tantanan mo ng ex mo ha, pwede? Di tayo sure dyan. Eto pa sabi ni Jason. Grabehan naman yan. Kung ako sa'yo, sender, pabayaan mo na sila, maging masaya na lang sila. Antayin mo ang karma na darating para sa kanila. Andyan lang yan. Wait for the time na ikaw naman ang aahon at matatagpuan mo si the one na makakasama mo habang buhay. Listening here in LU. We thank you so much, Robert Jason Tirao. Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for tonight. Ito lang ang masasabi ko sa iyo, ha? Badang, mahahanap mo rin ang iyong badong. Yung magpapasaya sa iyo pag ikaw ay binembang. Charot! With harot. Anyway, hindi biro ang pinagdaanan mo, badang. At may karapatan kang maramdaman ng lahat ng sakit at pait at galit na nararamdaman mo ngayon. Embrace it dahil darating ang panahon na lahat ng yan ay magiging lakas mo. Ang betrayal naman is a choice Na kahit gaano ka kabesi sa buhay mo at kahit gaano ka pa kabait dun sa tao, kahit gaano ka pa kabuti sa isang relasyon, kung ang desisyon ng tao ay lokohin ka, wala ka nang magagawa. Wala kang kasalanan dun. Si Ryan mismo ang pumili ng desisyong yon at hindi ikaw. Hindi ikaw. At wala kang dapat pagsisihan doon. Dapat ang magsisi talaga yung mga nakapanakit. Yung mga nagtaksil. Yung mga nanlilang. Yung mga nagsinungaling. Yung nagmanipula. In fairness naman din talaga kay Ryan, ang sipag Ang galing sa time management. Paano mo nagpagsasabay yung dalawang tao sa buhay mo? Kumbaga, magre-reply ka dun sa isa, mag-uusap kayo nung isa, pupunta kayo sa theme park nung isa. Tas ang effort nung parte na kapag magkikita naman kayo ng isa, kailangan mo magbura ng messages, kailangan mo mag-reset ng cellphone. Pero kung sa bagay, kung matagal mo na talagang ginagawa yan, kumbaga baliwala na lang sa'yo yung effort na ganun. Hindi na siya masyadong kasipagan. Bakit? Because it's already a lifestyle. It's a habit that turned into a lifestyle. So meaning, pagkatao na yun, ng Ryan na yun. Hindi matino. Hindi matino. At ikaw, badang, ikaw ang matino sa pakikipagrelasyon. Hindi mo dapat sayangin yung ganang kasing katinoan mo sa isang taong nagloko sa'yo. Kung hindi ka na pinili ng taong gusto mong piliin, bitaw. Yung sakit, yung galit, yung pait, nandyan yan. Embrace it. Pero dapat mong isaisip pati sa puso na itong taong to ay hindi na nararapat para sa'yo. Nakakatulong po sa pag-move on yung pag-iisip na yung taong yun nakagawa ng kasalanan sa'yo. Nakakatulong na isipin na itong taong to pumili na ng iba at hindi ikaw yung pinili niya. Nakakatulong din pong isipin na ang pangit ng ex mo. Seryoso po ako dun kasi kapag na-realize mo na parang ang pangit talaga ng ex ko, bakit ko ba siya nagustuhan? Hindi naman din siya magaling magmahal. So bakit ko siya hahabol-habulin? Ano pang qualities yung meron tong ex ko para manatili ako doon sa mundo niya? Doon sa mundong binahagi niya sa akin. Di ba wala na? Wala na siyang qualities na gusto ko.
Although, yung ginawa ng ating secret file sender na si Badang na nag-post sa social media niya na nasaktan siya, na-reveal niya yung ginawa sa kanya nung ex niya, yung paglulokong ginawa sa kanya. Alam mo, naisip ko lang din naman, do not put out your laundry or dirty laundry publicly. Sabi nila yon. Kumbaga, wag mong ilalabas yung baho ninyo o baho mo o yung baho ng mga napagdaanan mo, mga taong nakarelasyon mo on social media. Because it's also a reflection of who you are. Kaya lang, alam mo kabisyo, kapag ikaw talaga nasaktan, hindi mo naman maiisip yun eh. Ang maiisip mo is that, ang sakit para sa akin, parang gusto kong ma-release to. And unknowingly, 'di ba? Minsan di mo masyadong napag-isipan yung parte na publicly ko pala siya na i-post. Na hindi pala lahat maiintindihan kung ano yung bigat ng nararamdaman ko. Minsan kailangan mo lang kasi nung taong mapagsasabihan mo, nung sakit, nung pait, nung galit na nararamdaman mo dun sa tao kasi nga nasaktan ka eh. And at some point, you wanna hurt those people who've hurt you. Kasi nga may kasabihan tayo na hurt people, hurt people. So kapag nasaktan ng isang tao, ang tendency niya rin manakit ng iba. At susubukan niyang makaganti dun sa taong nakapanakit sa kanya. At palagay ko ang naisip lang talaga ni Badang na paraan para makaganti doon sa dalawang taong nagloko sa kanya, i-post sila sa social media. Hati po ang opinion tungkol sa pagpo-post sa social media ng mga taong nagloloko ha. Yung iba, dapat lang sa inyo yung mapahiya kayo. Yung iba naman, hindi na dapat pinupost yan. That is so private, that is so personal. Dirty laundry yan eh. Hindi na dapat ikinakalat yan sa iba. Hati, kanya-kanya pong opinyon. Kanya-kanya ng pagrespeto sa bawat tao. But one thing is for sure, ang taong nasaktan, dapat naman ding intindihin. Nagigets nyo? May mga pagkakataon kasi na intindihin mo na lang. Yun yung sinasabi ng mga tao dun sa taong nasaktan. Bakit kung sino yung nasaktan, siya pa yung mas kailangang umintindi? Hindi ba pwedeng siya yung dapat maintindihan? Kasi nga nasasaktan siya. Siya yung mas nadurog. Nagigets nyo ako. Sorry na-carried away ako. Anyway, sabi ko nga sa'yo, Badang, lahat ng pait, galit, hinanakit, sakit, lahat ng yan ay magiging lakas. Ituon mo ang enerhiya mo sa sarili mo. Tapusin mo ang thesis mo. Graduate ka ng kolehiyo, alagaan mo ang mental health mo, at dahan-dahan maitatayo mo uli ang sarili mo. At least kilala mo na lalo yung sarili mo ngayon kapag nasasaktan. At mas handa ka na sa darating na pag-ibig na mas deserve mo, na tama para sa'yo. Hindi ka nag-iisa, Badang. Maraming tao, Pilipina, mga naipagpalit sa katrabaho, ang dumaan sa ganitong klaseng kwento. Salamat sa tapang mong magsalita. Ito ay isang hakbang para mag-heal. At baka dito sa pagbabahagi mo, meron ding ibang taong makahanap ng lakas sa kwento mo. And thank you for trusting me in this program para maibahagi itong nararamdaman mo. I hope maghilom ka na. And I pray na dumating yung araw
na mapakawalan mo na lahat ng sakit, galit, pait at hinanakit. Because your brokenness will eventually become your greatest blessing. Buti na lang, hindi ka napunta doon sa ganung klaseng lalaki. Imaginein mo kung hindi mo pa nahuli o may nag-PM sa'yo, kung hindi na nga't nangyari yun. Di patuloy kang niloloko ngayon. Buti na lang hindi kayo umabot ng 10 years. Because what is 5 years compared to the rest of your life? Marami pang mangyayaring maganda sa buhay mo. At nakikinig ka ngayon sa maganda. Charot with Harot. Anyway, Kabisha, if you want to share your secrets, share to me rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for top secrets, kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Badang's Secret File.